mindonggo. Yung umiinit na. Ginger ini. Yan, ini. Video ya pakai foto. Not bad. Malambot. Lasa. Medyo maanghang. Tamang-tama yung lasa. Gingery, garlic, onion, tomato, soy sauce, vinegar, and salt and pepper, and liquid seasoning. That's it. Ang ginawa ko pala dito is pinakuluan ko siya yung honeycomb o di kaya mindonggo ng 20 minutes. Tubig, ginger, at saka asin para matanggal yung amoy ng mindonggo. Pagkatapos na pressure cooker ko siya ng around 30 minutes. Pinagyan ko na siya ng suka, soy sauce, tsaka ginger para hanggang lumambot siya, nandun yung lasa. Salt and pepper. Tapos ginisya ko siya sa maraming ginger, onion, garlic, and tomato, kamatis. Tapos salt and pepper. Tapos kapag kagisa, sinabaw ko na lang yung ginamit kong pampalambot, yung sobrang sabaw sa pressure cooker. Kaya yan, malambot at malasa. Malasa talaga siya. Try nyo, madali ang luto lang. Pang ulam, pang pulutan, ayos. Sana magustuhan nyo.